Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 13. Hanggang kailan, O Panginoon, iyong kalilimutan ako magpakailanman? Hanggang kailan ikukubli mo ang iyong mukha sa akin? Hanggang kailan kukuhang payo ako sa aking kaluluwa, na may kalumbayan sa aking puso buong araw? Hanggang kailan magpapakataan ang aking kaaway sa akin? Iyong bulayin at sagutin mo ako, O Panginoon kong Diyos. Liwanagan mo ang aking mga mata. Baka ako'y matulog ng kamatayan. Baka sabihin ng aking kaaway, ako'y nanaig laban sa kanya. Baka ang aking mga kaaway ay magagalak pag ako'y nakilos, ngunit ako'y tumiwala sa iyong kagandahang loob. Magagalak ang aking puso sa iyong pagliligtas. Ako'y aawit sa Panginoon, sapagkat ginawa niya ako ng sagana. Mga Awit, Kapitulo 14. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. Sila'y napapahamak, sila'y nagsigawa ng kasuklam-suklam na mga gawa. Walang gumagawa ng mabuti. Tinutunghan ng Panginoon ang mga anak ng mga tao mula sa langit, upang tingnan kung may sino mang nakakaunawa na hinahanap ng Diyos. Silang lahat ay nagsihiwalay. Sila'y magkakasama na naging kahalay-halay. Walang gumagawa ng mabuti. Wala kahit isa. Wala bang kaalaman ang lahat ng magagawa ng kasamaan? Na siyang nagsisikain sa aking bayan, na tila nagsisikain ng tinapay, at hindi nagsisitawag sa Panginoon. Dooy nasa malaking katakutan sila, sapagkat ang Diyos ay nasa lahi ng matuwid. Inyong inilalagay sa kahihiyan ang payo ng dukha, sapagat ang Panginoon ang kanyang kanlungan. O kung ang kaligtasan ng Israel ay nanggagaling sa Sion, kung ibabalik ng Panginoon ang nangabihag ng kanyang bayan, magagalak nga ang Jacob at masasayahan ang Israel. Mga Awit, Kapitulo 15. Panginoon, sinong makapanunuluyan sa iyong tabernakulo? Sinong tatahan sa iyong banal na bundok? Siyang lumalakad na matuwid at gumagawa ng katuwiran at nagsasalita ng katotohanan sa kanyang puso. Siyang hindi naninirang puri ng kanyang dila, ni gumagawa man ng kasamaan sa kanyang kaibigan, ni dumudustaman sa kanyang kapwa, na sa mga mata niya ay nagsisiphayo ang masama, kundi siyang nagbibigay puri sa mga natatakot sa Panginoon. Siyang sumusumpa sa kanyang sariling ikasasama at hindi nagbabago. Siyang hindi naglalabas ng kanyang salapi sa patubo, ni kumukuha man ng suhol laban sa walang sala. Siyang gumagawa ng mga bagay na ito ay hindi makikilos kailanman. Mga Awit, Kapitulo 16. Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo nanganganlong ako. O kaluluwa ko, iyong sinabi sa Panginoon, ikaw ay aking Panginoon. Ako'y walang kabutihan liban sa iyo. Tungkol sa mga banal na nasa lupa, sila ang maririlag ng mga kinalulugdan kong lubos. Ang mga kalumbayan nila ay dadami, na naghahandog sa ibang Diyos. Ang kanilang inuming handog na dugo ay hindi ko ihahandog, ni sasambitin man ang kanilang mga pangalan sa aking mga labi. Ang Panginoon ay siyang bahagi ng aking mana at ng aking saro. Iyong inaalalayan ang aking kapalaran. Ang pising panukat ay nangahulog sa akin sa mga maligayang dako. Oo, ako'y mainam na mana. Aking pupurihin ang Panginoon na nagbibigay sa akin ng payo. Oo, tinuturuan ako sa gabi ng aking puso. Aking inilagay na lagi ang Panginoon sa harap ko, sapagkat kung siya ay nasa aking kanan, hindi ako makikilos. Kaya't ang aking puso ay masaya, at ang aking kalwalatian ay nagagalak. Ang akin namang katawan ay tatahang tiwasay. Sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa Sheol, na hindi mo man titiisin ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay. Nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanan ay may kasayahan magpakailanman. Mga Awit, Kapitulo 17. Dinggin mo ang matuwid, O Panginoon. Pakinggan mo ang aking daing. Ulinigin mo ang aking panalangin, na hindi lumalabas sa mga magdarayang labi. Manggaling sa iyong harapan ang aking kahatulan.
Masdan ng iyong mata ang karampatan. Iyong sinubok ang aking puso. Iyong dinalaw ako sa kinagabihan. Iyong nilitis ako at wala akong nasumpungan. Ako'y nagpasya na ang aking bibig ay hindi sasalansang. Tungkol sa mga gawa ng mga tao, sa pamamagitan ng salita ng iyong mga labi, ako'y nag-ingat sa mga daan ng pagdadahas. Ang aking mga hakbang ay nagsipanatili sa iyong mga landas. Ang aking mga paa ay hindi nangadulas. Ako'y tumawag sa iyo, sapagat ikaw ay sasagot sa akin. O Diyos, ikiling mo ang iyong pakinig sa akin at dinggin mo ang aking pananalita. Ipakita mo ang iyong mga kagilagilalas na kagandahang loob. O, ikaw na nagliligtas sa kanila, na nagsisipagkanlong sa iyo, sa nagsisibangon laban sa kanila sa pamamagitan ng iyong kanan. Ingatan mo ako na gaya ng itim ng mata. Ikubli mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak. Sa masama na sumasamsam sa akin, sa aking mga kaaway na nagsisipatay, na nagsisikubkub sa akin, sila'y nabalot sa kanilang sariling taba. Sila'y nagsasalita ng kanilang bibig na may kapalaluan. Kanilang kinubkob nga kami sa aming mga hakbang. Itinitig nila ang kanilang mga mata upang ibuwal kami sa lupa. Sila'y parang leon na masiba sa kanyang huli at parang batang leon na nanunubok sa mga lihim na dako. Bumangon ka, O Panginoon, harapin mo siya. Ilugmok mo siya. Iligtas mo ang aking kaluluwa sa masama sa pamamagitan ng iyong tabak. Sa mga tao, sa pamamagitan ng iyong mga kamay. O Panginoon, sa mga tao ng sanlibutan na ang bahagi nila ay nasa buhay na ito, at ang tiyan nila'y pinupuno mo ng iyong kayamanan. Kanilang binubusog ang kanilang mga anak, at iniiwan nila ang natira sa kanilang pag-aari sa kanilang sanggol. Tungkol sa akin, aking mamasdan ang iyong mukha sa katuwiran. Ako'y masisiyahan pagka bumangon sa iyong wangis. Mga Awit, Kapitulo 18. Iniibig kita, O Panginoon, na aking kalakasan. Ang Panginoon ay aking malaking bato, at aking kuta, at aking tagapagligtas, aking Diyos, aking malaking bato na sa Kanya'y manganganlong ako, aking kalasag, at siyang sungay ng aking kaligtasan, aking matayog na buog. Ako'y tatawag sa Panginoon na marapat na purihin, sa gayoy maliligtas ako sa aking mga kaaway. Pinamuluputan ako ng mga tali ng kamatayan, at tinakot ako ng mga baha ng kasamaan. Ang mga tali ng Sheol ay nasa buong palibot ko. Ang mga silo ng kamatayan ay dumating sa akin. Sa aking kapanglawan ay tumawag ako sa Panginoon, at dumaing ako sa aking Diyos. Dininig niya ang aking tinig mula sa kanyang templo, at ang aking daing sa harap niya ay dumating sa loob ng kanyang mga pakinig. Nang magkagayoy, nauga at nayanig ang lupa. Ang mga patibayan naman ng mga bundok ay nakilos at nauga, sapagkat siya'y napuot. Napailang lang ang usok mula sa kanyang mga butas ng ilong, at apoy na mula sa kanyang bibig ay sumupok. Mga baga ay nangangalab sa pamamagitan niyaon. Kanya namang iniyuko ang mga langit at ibinaba, at sa limuot na kadiliman ay nasa ilalim ng kanyang mga paa. At siya'y sumakay sa isang kirubin at lumipad. Oo, siya'y lumipad na maliksi sa mga pakpak ng hangin. Ginawa niyang kadiliman na kanyang kublihang dako, ang kanyang kulandong sa buong palibot niya, mga kadiliman ng tubig, masinsing mga alapaap sa langit. Sa kaginangan sa harap niya ay dumaan ang kanyang mga masinsing alapaap, mga granizo at mga bagang apoy. Ang Panginoon naman ay kumulog sa mga langit at pinatunog ng kataas-taasan ng kanyang tinig, mga granizo at mga bagang apoy. At kanyang inihilagpos ang kanyang mga pana at pinapangalat sila. Oo, makidlat na di masayod at ginulo sila. Nang magkagayoy, nagsilitaw ang mga lagusan ng tubig at ang mga patibayan ng sanlibutan ay nangahubdan sa iyong pagsaway, O Panginoon, sa hihip ng hinga ng iyong mga butas ng ilong. Siya'y nagsugo mula sa taas. Kinuha niya ako. Sinagip niya ako sa maraming tubig. Iniligtas niya ako sa malakas na kaaway at sa mga nangangagtanim sa akin, sapagkat sila'y totoong makapangyarihan sa ganang akin.
Sila'y nagsidating sa akin sa kaarawan ng aking kasakunaan, ngunit ang Panginoon ay siyang aking gabay. Inilabas naman niya ako sa maluwag na dako, iniligtas niya ako sapagkat siya'y nalulugod sa akin. Ginantingpala ako ng Panginoon ayon sa aking katwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay ay ginantimpala niya ako, sapagkat aking iningatan ng mga daan ng Panginoon at hindi ako humiwalay ng masama sa aking Diyos. Sapagkat lahat niyang mga kahatulan ay nasa harap ko at hindi ko inihiwalay ang kanyang mga palatuntunan sa akin. Ako rin na may sakdal sa kanya at ako'y nag-ingat ng aking sarili sa aking kasamaan. Kaya't ginantingpala ako ng Panginoon ayon sa aking katwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay sa kanyang paningin. Sa mahabagin ay pakilala kang mahabagin, sa sakdal na tao ay pakilala kang sakdal, sa dalisay ay pakilala kang dalisay, at sa matigas na loob ay pakilala kang mapagmatigas. Sapagkat iyong ililigtas ang napipigating bayan, ngunit ang mga mapagmataas na mata ay iyong ibababa. Sapagkat iyong papagningasin ang aking ilawan, liliwanagin ng Panginoon kong Diyos ang aking kadiliman. Sapagkat sa pamamagitan mo ay dadaluhungin ko ang isang hukbo, at sa pamamagitan ng aking Diyos ay lulukso ako sa kuta. Tungkol sa Diyos ang kanyang lakad ay sakdal. Ang salita ng Panginoon ay subok. Siya'y kalasag ng lahat ng nanganganlong sa kanya. Sapagkat sino ang Diyos liban sa Panginoon? At sino ang malaking bato maliban sa ating Diyos? Ang Diyos na nagbibigki sa akin ng kalakasan at nagpapasakdal sa aking lakad. Kanyang ginagawa ang aking mga paa, na gaya ng mga paa ng mga osa, at inilalagay niya ako sa aking mga mataas na dako. Kanyang tinuturuan ang aking mga kamay na makipagdigma, na anupat ang aking mga kamay ay bumabali ng busog na tanso. Iyon namang ibinigay sa akin ang kalasag ng iyong pangligtas. At inalalayan ako ng iyong kanan at pinadakila ako ng iyong kahinahunan. Iyong pinalaki ang aking mga hakbang sa ilalim ko, at ang aking mga paa ay hindi nangadulas. Aking hahabulin ang aking mga kaaway, at aabutan ko sila. Hindi man ako babalik hanggang sila'y malipol, aking sasaktan sila, na anupat sila'y huwag makatayo, sila'y mga lulugmok sa ilalim ng aking mga paa, sapagkat iyong binigkisan ako ng kalakasan sa pagbabaka. Iyong pinasuko sa akin yaong nagsibangon laban sa akin. Iyo rin namang pinatatalikod sa akin ang aking mga kaaway, upang aking maihiwalay silang nangagtatanim sa akin. Sila'y nagsihiyaw, ngunit walang magligtas, pati sa Panginoon, ngunit hindi niya sinagot sila. Nang magkagayoy, aking dinurog sila na gaya ng alabok sa harap ng hangin. Aking inihagi sila na gaya ng putik sa mga lansangan. Iniligtas mo ako sa mga pakikipagtalo sa bayan. Iyong ginawa ako na pangulo ng mga bansa. Isang bayan na hindi ko nakilala ay maglilingkod sa akin. Pagkarinig nila sa akin ay tatalimahin nila ako. Ang mga taga-ibang lupa ay magsisisuko sa akin. Ang mga taga-ibang lupa ay manganghihiluka, at sila'y magsisilabas na nanginginig mula sa kanilang mga taguang dako. Mabuhay nawa ang Panginoon, at maging mapalad nawa ang aking malaking bato, at dakilain ng Diyos na aking kaligtasan. Sa mga tuwid, ang Diyos na ipinaghihiganti ako, at nagpapasuko ng mga bayan sa akin. Kaniyang inililigtas ako sa aking mga kaaway. Oo, itinataas mo ako sa nagsisibangon laban sa akin. Iyong inililigtas ako sa mangdadahas na tao. Kaya't ako'y magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, sa gitna ng mga bansa, at aawit ako ng mga pagpupuri sa iyong pangalan. Dakilang kaligtasan ay ibinibigay niya sa kanyang hari, at nagpapakita ng kagandahang loob sa kanyang pinahiran ng langis, kay David at sa kanyang binhi magpakailanman.